Bomba daw eh, bomba daw. Duk 390! Ano nangyari? Kaan pucha? Eh, Sir Paolo. Alright, so dumating din yung panahon na o yung araw na magpapalit na tayo ng bagong helmet. Kasi currently itong LS2 Strobe ko gusto ko nang palitan kasi ang ingay niya sa wind noise. Tinry ko na siyang takpan yung vents, isara yung vents, pero ang ingay talaga eh, hindi ko kaya. So ang natitipuan nating helmet yung HJC C70. Bakit yung C70 hindi yung CS15? Kasi sa ratings, kung alam niyo yung Sharp ratings or Sharp helmet ratings, isa lang company na tinetest nila yung durability or yung safetyness ng helmets. And their highest or yung score grading nila is 1 to 5 stars. And yung HJC C70, isa sa mga entry level helmets ng HJC, nag-score ng 5 stars sa Sharp. Grabe, 'di ba? And nung tiningnan ko yung CS15, ang score niya sa Sharp is 3 or 4. Hindi ko sure pero basta hindi 5. Doon tayo sa safe. And ang hinabol ko din is lightweight. Ayan, kung mapapansin nyo, ang ingay talaga eh. Ano pa lang yan, takbong 60 pa lang yan, pero ang ingay na. Kaya sabi nila sa sa mga modular helmet, talagang common issue is yung noise, wind noise, gawa nung flip up function niya. Kumbaga nasisira siguro yung aerodynamics ng helmet, nagkakaroon ng drag, kaya ang ingay. Kasi technically yung gilid niya may biak na eh, may hati eh, since dun siya natitiklop. So expected daw talaga kapag nag modular helmets ka. Kaya naman ako nag modular helmet kasi nakasalamin ako. Nahaselan kasi ako noon na kapag magsusuot akong helmet, kailangan ko pang tanggalin yung salamin. Unlike sa modular, bubuksan ko muna siya. No need to remove my glasses. Nung panahon na binili ko yun, binili ko tong LS2 Strobe. Hindi ko na consider yung wind noise kasi ang motor ko lang din naman nun is wave 100. So parang takbong 60 lang talaga yun. Simula nun dumating to si Ellie, doon ko na-realize hindi na pwede yung ganito helmet. As usual, susunduin natin yung best friend natin. Saan na yun? Bomba daw eh, bomba daw. Upo na boy, umiinit. Duk 390! Ano nangyari?
Hello po. Nakakuha ang helmet eh. Helmet sa atin. Meron kayo ano? Mga HJC? Andito po yung HJC natin. Wait na. Medyo masikip pa. Kasi medyo masikip po talaga. Oo nga. Hindi ko na makasya dyan. Hindi po kasi yung iba, nagagasgasan po nila. Yung model na ano? C70. Andito po. Ay, hinahanap ko yung plain white. Meron ba? Wala po tayong Ano yan? wala po tayong solid color C70 sa ngayon. Ano ba yan? Ba't ganun? Sige nga, patingin no ano? Nung gray and white. Ayan. Pahirapan hanapin yung pearl white. Ay, sorry po. Small lang po yun eh. Wala rin po. Yun po yung wala po. Kaan po siya? Gusto ko sana yung pearl white eh. Sige. Doon tayo sa ano? Otobay. Sige po. Thank you. So walang stock sa Casco. Okay, Sir Paulo.